Tama tayo. Wala. Diyan. Dito na. Okay lang. Kaya nga, dito. Okay lang. Na. Doon tayo sa warehouse. Meron yan. Saan warehouse? Kabila? Kabila. Okay. Ay, naarin. Ang dami. Saan ako? Dari na lang. Doon tayo Dito tayo kay Eli. Kay Lit. Lit tayo kay Lit. Saan ba si Lit? Oh my God! Dito. Ako mamamatay dito, oh my God! Takbo ako! Ganagan ko Paki-cover. Wala, nasa naikontra. dito ba? Ay, Wala, naikontra. Wala, nakita ko. Wala! Nakita ko ba? Kamang ko! Kamang sa ko Hindi ko mulihok dahil wala lagi mo. Wala ko Nanti ka. Sa akin na, isa na rin ako kasi tumangan. Wakoy pusil. Pagdala mo pusil, tagay ko. Padulong ko. Isa ra kong pusil. Cover ko. Ayun na, kamang ko. Cover Kamang ko na. ra ko, bro. Ayaw, bro, kayo makita ta. May pusil dire ba? May pusil dire. Mahawa lang ko. Makahawa lang ko dari. Dagan ako Dagan. Luwas pa May yun. pusil dire nil. Lagi sa katubangan ganiya. Tagay lang ko pusil, please. Kaya na, nabaga na. Wala gid ko tanan. Oh my God. Woof. Tara na. Attack na. Mga tamalut dia. Punit lang og kapunit lang bala 30 fights na. Kontra lang sila. Sabi na akong masintensyaan ako. Nagid sa ko atubangan. Grabing kamang mo ni survival. Not my fight, Ay, gigay dire ito. ba? Ay, dito. Ano? Dire ba? Kaya ito. Iskar ba? Na-iskar dito sa gawas. Nanakoy ko. Ato ta kang king. Bisa ta palig-alig dia. Maro kay king oh. Tara. Dagan din dito. Lah, parang dito malapit yung circle. Galawang pops kayo king. Naka-learn na siya, naka-learn na eh. Oo. Naka-learn na si King eh. Magdula ko naman. Unahon ra ba? Takbo na. Wa ko'y pusil buhangay. Ana ko'y pusil ko'y bala. Wa ko'y scope. Wala tanan. Luyas Bisaya eh. Na. Katong ganiya mo to gitawag nga Bisayang Wato manok. kita sa mo bro. Or wala to yung weapon gyapon. Nakakita, awa to kita. Nakahapa mo ko kulit sa ko, nakahapa kulit sa ba. Tamang na yun. No, lagi ko wala na Vertical wala ba pa yun? mga heal. Okay, goods na ko Packet na. loss. Packet Walay heal, loss. walay drinks, wala tanan. Anay motor. Fights. Tactical. Taralit. Taralit. Tara. Di ka na Dito. mabibigyo. Magbibig.
Kaya na, bye. Bigyan kita. Bigyan First aid. kita. Thank you. Okay na. Pwede na mamatay. Tara. Meron dito. Diyan tayo. Diyan naman tayo sa next destination. Last destination. Check pa daw. May tactical ako. Sino may gusto? Parang may kalaban dito. Parang may tao king. Wala. Wala pala. Hindi sa looted. Looted. May best times 3 dito. Grabe, di namin nakita yan Dalawa, nakuha ko yung isa. Dalawa pa. Ano ba nangyayari? Ba't di ko nakikita mga nakikita nyo? X. Mag-mini nga ako. Kaya ganun. Mini Sino? na lang ako. Mini? O, bigyan kita ng mga May X-Click dito. Bigyan kita ng 556 dito, ang dami. Dinrap ko din yung mini ko Asan? Dito. Yan. Sa'yo na yan. Yung mga sevens dyan, maraming sevens. Checkpad bro. Pati Gusto ka? Rob, may checkpad ako. May checkpad ka. Sevens lang, 7 wala. O yun, Lagi, sabi ko nga, dagan dun din yung circle eh. Sino naka-sniper? May ano dito? Dito, King, oh. DMR SR. Sige. May first aid dito sa taas. Compensator Okay na. Pwede na tang may pagbakbakan. Goods na. Dito, may pressure. Goods the goods. 3, 3 smoke. Okay na. Tara na. Pastilan. Ako, apat na tatlong granada. Sampung granada pala. Uy, gago. Ano yun? May kalaban? Walang hiya ka ba? Ikaw pala yun. Nagulat ako. Kala ko ako binabaril eh. May sevens kayo? Marami. Ilan kailangan mo? Kahit 2 mag lang. Sayang, tinapon ko yung secret key. May nagbabaril dito. May ano dito sa Wala naman loob. secret key. Oh, shit. Balikan na naman Ganda pa natin. naman may. Okay na, Ay, marami ayun. pala dito sa labas. Okay ka na? Kasi Laki. meron kang ano? Bay? Eh, sayang oh. Ano? Wala eh. Kaya ako dali. Secret key? Dali Jo. Secret key? Naka-secret key lit? Yay! Oo. Bye. Kanto gra sa ilit, gano'n ilumilom ka Secret ya. namde secret yan, ilumilom. Ano sa day? Secret key ba? Knock knock. Knock knock. Elsa? Dito ako ang entrance na to. F. F mo, F. Dito ako sa apat na parang contest ba? Teka lang, Lit. Wag mo na, Lit. Punta natin sa kabilang si Panis, to si JRX. Dito ka, Pikas. Portahan, bro. Lumba tayo sa makuha. ayos. Matuyok sa ko kay para sa Yeah. pan. Ayos ha. Okay. Okay ra ka. Okay. Ayos, Lit. Ayos, Lit. Ano sa'yo Kaya lang ka? sa secret Kaya ka, King? Gamit ano? Diretso ra na, pero ayos kasi lang. Okay ra ka, bro? Ha? F mo lang. F mo Okay. lang. Ready na, Ayan, ready na. Okay, 1. Wow! Unanay. Oh, yes. Ay, ayoko muna. Wala naman yung scoop. Na-scoop. Dagan kayo. Na-4X di. Sayang, naka-ano. Na-4X. No? Ako na po ng response kit. Big. Drop na ko man bala, ha? Single shot ra ko. Sayang. Isa'y gusto bala.
Sa pa gusto bala? Bala na. Complete na? Goods na bala? Goods na, goods na. Goods na, goods na. Wala na. Patay na tani. Single shot man nato gigamit. Ang uban is R. SLR oh. Ayoko mo na mag-SLR kay Uy, may bugat motor. sa bag. Ang motor. Oh. Let's go! Let's go. Recon sa medalya. Awan mo. Recon lang na mo. Wala pa HP ni. Bandage rato. Bye! Grabe. Nalot mo na lahat. Wala pa kay Kuanlit. di naman niya kailangan yun. Oo, parang ano, enough na yung life. Anong wala sa'yo? Anong wala sa'yo ulit? First aid lang. HP. Bigyan kita, bigyan kita. Jo. Bigyan kita isa, Jo. Okay, donate din ako. Bigyan natin. Uy, may kalaban na. Community pantry oh. Community pantry. Kumuha, batay sa ano. Bumigay, batay sa kakayahan. Kumuha, batay basta sa na- pangangailangan. Uy, Ay, saan yung motor ko? patay sa Babalik talaga tayo dun sa, saan tayo nang galing. Kapako yung nga. Tara, dito tayo. kumuha Swerte patay nung sa kung hindi umalis sa nung, play. nung nakauna ba? Hindi yun na umalis. Hmm. Di na. Sino gusto sumabay? Sino sasabay? Ako. Nakapwesto. Ako. Nakapwesto na yung mga yan. Ay, wala na. Malapit na pala. Lapit na. By tricks o sa by home. Pinabackflip ba? Pwede man. Backflip po daw. Patay mga first aid. Backflip lagi. Patay tayo dyan. May 14 na lang oh. Parang sila lang talaga. Sila pa rin yung anuhin natin. Nah, dito kita balik. Kita italit. Balik sige ka bay. Nay mo po Balik sila kita. nay mo po sila niyo. Dari tawa ano. Yan na daw, no? Papasulod ayon. Ano, pag doon. Uber na to dari ah. Ubero na akong left ah. Bye, Ali, bye. Bye. Oo. Sino, bye? Ah, naman. Ay, di pala kasulod. Nana po eh. What? Secret key? Ah, mangka. Bye. Lo, kuyawan mo din eh. Kuyawan sa diyan. Kuyaw kay ko. Kita, tigaw ay sa gawa. Turo. Labas sa kay bagay. Kamang ta talan. Sunod talan. Kasi tayo apat yun. Li. Isa lagi ni ka Granada bay. Sibog. Okay na? Hindi na, kaya wala nila yung kuhan. Hindi yun nakapasok. Sige, diya ka. Ako na yun ha. Okay. Oops, akong tiil ba yung makita? Basa. Hindi na ako kaliyok. Alam mo, ala. Hindi na tayo kagawas. Hindi na tayo makalabas. Bay, pautot bay. Lalo. Bawal mo utot. May utot ha, may mga utot. Dito lang mas. Di tayo sa bilog. Pag nang kwan, pag nang Ay, sulat, bay, kita ta. dapat naka-ano ako, naka-face ano. Dapat nakaharap ako sa ano, labas. Nakagawas. Gawas oh. Kamang ra bay Jerix. Para mo kita sa kalap. Gawang. Si King. Naharap ko dari ha. Dito ako, dito. Wala, patay ako pag mas patay Hanap tayo. ako dito. Patay ako mo. Mahanap- Mamulutob. Maghanap tayo ng mabibiktima. Canceron agad ah. Oh, sige, larga. Cancer mode. Mga constellation. Ay, ito. Oh, kala ko kalaban.
Nabi na ko kontra sagbot man. Dili ko si mong tapad bro. Dili ko si mong tapad. Oh, diya ka. Diya ka. Gapang boys. Masig na adari mo. No, di lagi makalihok lagi, di kalingi mo. Okay pa niyo, mas makalingi pa. Di kalingi ba? Stiff neck man, di kalingi. Lala, lagi na dito. Lagi niyo. Yung patayin na mo. May ano kami, may snake player kami. Watra. King Cobra. Mga King Cobra. Dito sana yung circle oh. Papunta talaga sa akin. Papunta dito ang kalaban ha. Sa circle, batay sa circle, dito papunta eh. Parang dito sa atin yung bilog susunod. Mm. Kita man din yung tiil. Okay ra ako ang posisyon na rin. Pwede nyo dungagan og sagbot sa tubangan. Ibut sa ko ba? Ibut sa ko dali plan sa ko. Lah, naman sa tuo. Right side. Yeah. Nasa harap king. Oo. Nandyan ba sila lahat? 310. Ayun na ang bilog. Asa ka bilog. Sa atin. Alatin! Tara, doon na. Ay, dito na ta. Dito na ta mga bang. Mo diyan, bang. Wag na ako dito. Alis na ako. Ayan, dito na. May kapat. Knock! May isang knock dyan ha. Tapos nandito pa isa. Muntik na ako dun. Saan nag-smoke bro? Sa ako ha. Nandito sa akin. Nahil Taas, yato. naka-om. Nahil ang gago. Nasa akin. May nahil dito. Walang jo. Ipagawasan na bro. Lit. Nandito sa akin yung isa, naka-om. Sige lang. Bumaba tapos papunta yan kay Lit. Nabuhay pa, walang hiya. Down na yun. Lit, dyan sa inyo lit ah. Pero nako si mong tapad lit. Tingnan yung ano, tanawan niya ako Wala ko'y Lit, down. Nag-ismo ko. Dito sa ako ha. Kita ko. Kita mo lang bay. Patay, isa. Dito pa sa akin. Nasa ako, dari isa. Isa na smoke. Kamu na. Isa kaya po na. Di kalaban na. Nasa ako, nasa smoke siya. Nasa sa smoke. Nilibot ko ba? Nadari. Nasa imo harawa. Nasa imo alit. Maputabo na ni mo alit. Isa na nag-um. Oh, nak. Sa likod mo, sa taas. 165. 165 meron. Oo nga, alam ko yun eh. May isa sa akin dito. Katago na ni ba? Medyo pamusil sa ako. Spotted ko. Sa ako. Nanawa ko ninyo dari ha kay. Pusil-pusilan ninyo kay para di sila kabantay sa ako. Nice kalit. Nanak na ba yun? Nanak na. Knock-out po ko. Tuka. Nakuhan ko sa zone. Relax Nakuha lang sa ha. zone, Relax. bay. Sige, kamura lang tulo. Okay lang, pera. Wala, napay duha. Ha? Napay duha. Nadiri sa west. Patay na ako itong balik last kid.
Ay, kunan to diri. Naka-prone ba ito, bay? Bantay lang. Naka-prone Duwara na. Nadito dapit sa kanang mark nimo bro. Duwara ka na, kaya na. Na, kaya ra tapat yun, ani. Isa na utility. Ito nga ako, na ako'y daghan dito ko, na ako'y granada pa. Dito sa kwan bro, nasa katong balay-balay. Nagamay? Naging sa granada, oh. Patay. Ayun, nice, Ta. nice. Nice, nice. Sana lang nga. I-push Nag-snake ka, Jarix, nag-snake ka. itong nasa balay-balay, i-pressure. Nagkuhan. I-pressure po si Jarix. Uy. Kompleto na, likod? nagprone. Nagprone. Wala, gawas na. Ano dia? Nagprone. Wala. Ala, nasako. Nasa bato. Na dali. Patay na na. Nice, boy, nice. Sorry guys. Nice. Nanawa lagi.